Kukulay kay Senator Bam Aquino kang dating Representative Zaldico na mibalik king Pilipinas at ipaluwal lalamning panunumpa ing kayang aligasyon kaugne da ring sasabyan ng anomalya king flood control projects at 100 billion pesos budget insertions para king 2025. Agpang kang Aquino maulagang marapi ko king Department of Justice, Independent Commission for Infrastructure at Senate Blue Ribbon Committee bang malino ng apaluwal ing kayang pasyag. Dikdik ning senador, kailangan lang makibatan, reng hanggang sangkot at akwa ng pasibayo ning gobyerno ing penako apondo. Kaugne na niti, dinikdik ng Aquino ing pamangailangan ning sistematikong reforma bang aywasan na mipasibaywan ing amanuang anomalya. Susulong ning Senator Aquino ing pangapasan ning Senate Bill No. 150 o Kadena Act ang magtakda kareng hanggang ahensya ning gobyerno na mag-upload budget-related documents king digital budget platform bang asigurado ing transparency. Ipasa po natin ang Kadena Act. Gumawa po tayo ng bagong sistema na mababantayan ang pera ng bayan. Pera na pinagkitiwala po sa atin ang gobyerno ng taong bayan. Lalam ning panukala reng mag-publish dokumentong anyawara ning batas king kilub ning 7 aldo, mipatawan lang administrative penalty. Lalagyan po natin ng pangil ang Kadena Act. Kung may mga dokumento na hindi po ipapublish ng ahensya sa kanilang website o sa Kadena platform sa loob ng 7 araw, meron pong administrative penalty. At kung pagkatapos ng 30 araw, hindi pa rin naisa sa publiko ang kontrata, bill of materials o kahit anumang minandatong dokumento ng batas, magiging criminal offense po ito. Kabang renge naman mag-upload kay batning 30 aldo o pabulan o ing pa magsumiting maling impormasyon, malyariyang mituring criminal offense. Makukulong ang isang individual na nag-upload ng false or misleading budget-related information at ang provision na ito na penalty ay para panigurado na hindi po garbage in, garbage out ang mangyayari sa kadena. Ibig sabihin po, wala pong takas dito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.